Okay. Sergio, anong lagay? Kamusta? Kamusta ang lagay na? Di mapalagay? Hindi ako mapalagay sa ang dome. Okay. Apa sa? Ang tinibaga mo sa sitwasyon ng Taguban. Good. Anti good. Very good. Hop. Ina sumulmol. Aya sumulmol, pinasyam mulmol. Diba? Yan, picture mo ay papadala ko sa PCG. Tubig eh. Tambay muna yung mga food panda. Hirap ang biyahe. Yun na. Aalon yan, aalon. Okay. Aalon yan, aalon. Malaking alon yan, malaking alon. Ayan, hina. Oh, siyangga po. Anima. Tukson. Tara, ano eh. Si RDI. Uy, sir. It's dangerous to your health. Kasama ng alon yan yung 100% germs. Tala. Mahirap sundata ngunya. Katay-katay. May mother ni. Ang kapunibuta tuta na. Tibay. Nakasabitin to. What's up, Dagupan? What's up, Dagupan?